Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. So, para sa video natin today guys, ituturo ko sa inyo kung paano alisin yung rear bumper ng inyong Toyota Rush. Just in case na kung gusto nyo magpalit ng accessories, lalo yung ilaw para sa rear bumper, or meron kayong modification na gustong gawin, or papalitan yung bumper, ito po yung procedure para po matanggal ang inyong rear bumper. So guys, as you can see, natanggal ko na yung mga bumper clips, yung tornilyo, and yung mudguard. So kung wala kayong mudguard, mas madali po itong tanggalin. So ituturo ko lang guys kung ano yung mga tornilyo na kailangan yung tanggalin. So start tayo guys, ito size 10mm. Bali, ang location po niyan ay dito. Yan. Tapos, meron dito guys sa ilalim. Which is ito. So, ito guys. Yan. So, kabilaan yan. Total of 4. And then, yung clips na guys, ito. So, ito, dito yan guys. Yan. Tapos, yung kabila is dito. Diyan. Ngayon guys, para hindi kayo malito, i-separate nyo. Halimbawa, lahat ng kaliwa dito, lahat ng nasa kanan nandun. Also, pag natanggal nyo na yan, ang aalisin nyo sa side na to, kung meron kayong mudguard, of course, alisin nyo yung mud flaps nyo. Tapos, meron niyang clip dito, guys, sa ilalim. Okay. Ito. Dito. Ito yan. Ito. Dito po located. So, susungkitin nyo lang, guys, ng flat screwdriver. Pag naalis nyo po yan, pwede nyo na pong hilahin yung bumper. So, papakita ko sa inyo, guys, yung actual na paghila ng bumper guys. So guys, as you can see, natanggal ko na yung mga bumper clips, yung tornilyo, and yung mudguard. So kung wala kayong mudguard, mas madali po itong tanggalin. So ituturo ko lang guys kung ano yung mga tornilyo na kailangan yung tanggalin. So start tayo guys, ito size 10mm. Bali, ang location po niyan ay dito. Yan. Tapos, meron dito guys sa ilalim. Which is ito. So, ito guys. Yan. So, kabilaan yan. Total of 4. And then, yung clips na guys, ito. So, ito. Dito yan guys. Yan. Tapos, yung kabila is dito. Diyan. Ngayon guys, para hindi kayo malito, i-separate nyo. Halimbawa, lahat ng kaliwa dito, lahat ng nasa kanan nandun. Also, pag natanggal nyo na yan, ang aalisin nyo sa side na to, kung meron kayong mudguard, of course, alisin nyo yung mud flaps nyo. Tapos, meron niyang clip dito, guys, sa ilalim. Ito. Dito. Ito yan. Ito. Dito po located. So, susungkitin nyo lang guys ng flat screwdriver. Pag naalis nyo po yan, pwede nyo na pong hilahin yung bumper. So, papakita ko sa inyo guys yung actual na paghila ng bumper guys. So guys, pagtanggal na yung lahat ng clips at lahat ng screws, tanggalin nyo tong cover guys nung sa bumper para mas, kumbaga, pwede nyo tong gamitin as leverage or para madaling hilahin yung bumper. Ngayon, ang unang-una nyong gagawin guys is hilahin nyo to. Ito guys, yung side na to, hilahin nyo palabas. Okay. Yan. So,
So pag nahila na yan guys, susuportahan nyo lang ng konti itong panel na to. Then yung isang kamay nyo is nandito sa butas. Okay? So papakita ko sa inyo guys. Ito, and then hila, yung kabilang kamay guys is nandito. Kailangan natin siya ha. Ayan. So, ayan guys. So, tanggal na yan. Aalisin nyo na lang yung kabilang side na ganito. Tapos, alisin nyo na lang yung mga socket para dito sa backup sensor. Tanggal na yan, yung bumper nyo. Okay? So, kung gusto nyo magpalit ng ganito, halimbawa, nabasag, or palitan yung buong bumper, pa-repaint, or palitan nung yung may ilaw. So, ito lang po yung procedure. Para naman po alisin to, yung reflector is, meron yan lock guys, dito. So, ito. Okay? Ang gagawin nyo dyan guys is, using a pliers or flat screwdriver, iipitin yan dito. And then, sasabayan nyo ng sungkit ng flat screwdriver. Okay? So, mahirap lang siyang gawin kasi walang hahawak ng ano. Pero, ganun lang siya. Once na maalis yan guys, mahihila nyo na tong assembly na to. Okay? So, yung pagbalik naman guys is babalik na rin lang yung procedure. Okay? So, syempre, i-align nyo lang sa butas guys. Ito. Okay. And then, pasok nyo sa gilid. Which is dito. Pasok na lang yan. Yeah. Okay. So, pag nalock na siya in place, ihuhuli ko na siguro yung balik ng mud flaps. So, simulan natin dito. And then, ito guys. So, socket lang ang gamit ko. O mamaya na natin higpitan yan. Lagay muna natin yung mga bumper clips. So yung bumper clips is dito, yung isa. And then yung isa naman ay nandito po, malapit sa gitna. Ito guys. Okay. So, mamaya na yung sa ilalim. Then, syempre, ito na. And then, yung nandito na guys sa ilalim. Kapain nyo na lang kung tinatamad kayong sumiksik sa ilalim. So, hindi natin ano yung butas. Okay. So, shoot na.
then, yung kabila naman guys, ganun din. Kapain lang natin. Yes. Okay. So guys, higpitan na muna natin. Kasi madali na lang naman ibalik yung mud flaps. Okay. Yung kabila naman. And then yung dito na sa taas guys. Yan. So after nyan guys is yung mud flaps na po natin ang ikakabit natin. Eto madali lang naman to kasi may video na rin naman tayo nung kinabit natin to. So yung mga gustong malaman kung paano ikabit yung mud flaps, ilalagay ko na lang po yung link sa description section sa baba. So to clips lang to guys ha. Shoot nyo lang sa bagay, tatapat nyo lang sa butas and then tulak. Medyo matigas talaga yan kasi medyo kumbaga makapal. And then yung isa naman ay para dito sa ilalim. Ito brief na lang na video to guys kasi yun nga, may hiwalay akong video para sa mud guard or mud flaps. And that's it for me today guys. Sana may natutunan guys sa video natin today. Kung meron, give this video a thumbs up naman. At kung di pa kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button and yung notification bell para ma-update po kayo pag meron po tayong bagong upload. Kung kailangan nyo rin po ng parts, Shopee store po, lalagay ko na lang po yung link sa description section below. Again, Mark nga pala ulit, maraming salamat po sa pagsama sa ating video today. At magkita-kita tayo sa susunod na video.